welcome back to my YouTube channel. Today is Tuesday, November 13 na guys. And that means that it's time for me to go home. Babalik na ako ng US guys. Mamaya ang flight ko 9:45 AM. And andito ako ngayon sa may Kabayan Hotel again. And I think I'm gonna give you a quick tour sa room na pinagstayhan ko tonight. So it's only 4 o'clock in the morning guys. Sobrang aga kong nagising. Hindi ako masyado makatulog guys. Hindi ko alam. Nagising ako 2 AM in the morning. And then hindi na ako nakatulog ng maayos. So naisipan ko na mag-shower na lang. And get ready to go upstairs para mag-breakfast. Ayun na guys, so bago ko kayo i-tour guys, gusto ko munang isingit to sa vlog na to. Kasi nag-meet kami kagabi ni Sis Ange Love 01 at Sis Cookie Racha, si Hungry Lakwachera, and si Cinderella Lakwachera. So i-share ko lang sa inyo guys kasi hindi ko to in-expect. Alam mo yun, yung hindi ka nag-expect pero binigyan kanila ng ano yun, parang welcome or something like that. So, ayun, i-share ko lang sa inyo. Ito yung binigay sa akin ni Sis Cookie Racha. Ayan. Ayan guys, pang travel. So, sobrang na-appreciate ko talaga. Shout out sa iyo, Sis Cookie Racha. Salamat sa pagbigay nito. Sobrang na-appreciate ko talaga to. Hindi ko in-expect. Sobrang saya lang na, alam niyo yun, yung mabigyan kasi ano siya na nagbibigay sa akin aside sa asawa ko. Yung, alam mo yun, yung ka-friendship mo na may magbibigay sa'yo ng ganito. Sobrang saya ko, nakakatawa. Salamat sa'yo, sis. And ito kay Sis Ange Love 01. Ang dami niyang binigay guys. Yung pang Filipino food. Ito, Goldilocks na pulveron. Hi sa'yo, Sis Ange Love 01. Salamat dito. And then ito, Happy. Ito guys, favorite ko to from Cebu. Dried mango. Sarap nito guys. Next is ito, butterscotch bonbons. Ayan siya guys. Ito ang next. Ding dong! And then, ito, buy bawang na chichacorn. So, ayun guys, nakakatuwa no, na may nagbibigay sa'yo. Pasensya na kayo guys, sobrang hina ng boses kasi maga pa, 4 AM pa lang. So, ayoko naman makaisturbo sa kabilang kwarto. So, ayun na nga. Salamat sa'yo, Sis Cookie Racha and Sis Ange Love 01. Sobrang na-appreciate ko talaga yung binigay niyo sa akin. And, ayun. So, let's move on to the room tour, guys. I'm staying here in Pasay, guys, sa may Kabayan Hotel. Kung napanood nyo yung past vlogs ko, nagbigay na ako ng review about this hotel. And this is my second time na nagstay dito. Dati, yung kinuha kong bed ay capsule, one bed only, for one person only. So, ganun din yung kinuha ko ngayon. Kaya lang, kahapon, yung room na dapat ay doon ako, may nagpipaint. So, amoy pintura siya. Kaya, nilipat ako sa kabilang kwarto. Tapos, wala na yung single room nila guys. So, in-upgrade ako ng twin. Yung pwede 2 tao. So, medyo maluwag siya compared dun sa una. Pero hindi na ako pinabayad. Pinag-stay lang, in-upgrade lang nila ako without paying extra. So, ayun, tutur ko na kayo guys. Pasok mo guys. Dito yung door nila guys. Ito. Diyan yung lagayan ng key. Ano din siya guys. Kapag tatanggalin mo kunyari, ganyan, mamamatay siya yung ilaw. Automatic siya. Tapos ibabalik ko.
Parang makakasave sila ng kuryente kasi minsan nakakalimutan nating patayin yung ilaw. So, nandito yung fire exit plan, Kabayan Hotel. And then dito, may dalawang baso dito, guys. And then may table dito, made of glass. May upuan, dalawang chair. And then, yun may basurahan. Dito, may Biblia, guys. May Biblia. And pagkaing spiritual. Ayan yung telephone. At dito, may lampshade siya. And then, may malaking salamin. So, ayun, may salamin din dito, guys. Tapos, yung lamp. Ayan. So, hindi naman siya kalakihan, guys. Ayan yung mga bagahe ko naka-ready na. Dito, may ano siya, may lagayan din dito ng, kunyari, bagahe mo. Ayan. Tapos may television. Dito, may maliit na ref, guys. Ayan. Tingnan natin kung may laman. Ayan, may Yakult ako dyan, guys. Hindi ko pa naubos. Tapos, ayan, another mirror. Dito banda, window. Ayan. Tapos, may air conditioner. Nandito yung closet. Ayan, guys. Pag may malaking pera kayo, guys, may safety deposit dito, guys. Oh. Dito mo ilalagay kung may milyones kayo. Dito nyo ilalagay yung mga important or yung mamahaling gamit nyo para safe siya. Then, may hanger dyan. May dalawang pares ng tsinelas. Kasi nga, pang dalawahang ano siya, pang dalawahang room. And then, here, sa bathroom. Pasensya na kayo, guys, kasi nagamit ko na to bago ako nag-room tour. So, medyo makalat na. So, ayan, may malaking salamin dyan, guys. Ayan. Dito yung toothbrush at toothpaste. May shampoo sila dito. Hindi ko ginamit kasi may shampoo naman akong dala. Tapos yan, yung tuwalya gamit na. Yung shower, hindi siya masyadong malaki. Ayan yung itsura ng shower, medyo madumi. Yung sabon, iiwanan ko na yan. And yung shower nila. And then yan yung bed, guys. Hindi man siya kalakihan, pero ibang-iba dun sa last na room na kung saan ako nagstay. Ayan. Ganda. May dalawang unan sila, guys. Tapos yung kumot nila, guys, hindi masyadong makapal. Ayan. So, yun lang naman yung room na to. Madaming ilaw. Ayan. So, ayun lang, guys. Hindi naman siya kalakihan, so mabilis lang maikot. So, yung concern ko lang, guys, kagabi, sobrang kate ng ano nila, ng kumot. Nangati ako, tapos may tumurok dito sa legs ko. Parang pimple siya na sobrang kate dahil sa kumot. At tapos, sobrang nipis ng kumot nila, guys. Kaya, expect nyo na yun. And then, yun lang naman. So far, maganda tong room na to. Yung bathroom lang, yung shower, medyo madumi. Yung sa paanan, yung tapakan. Yung sahig. Yung sahig ng shower medyo madumi. Yun lang yung concern ko dito. So far, maganda siya. Hindi masyadong maingay at hindi masyadong mainit. So, yun lang naman, guys. I hope you like this video. And by the way, dito ako nagstay sa Kabayan Hotel located in Pasay sa may EDSA, guys. Madali lang siyang hanapin kasi nasa MRT.
sa may overpass, malapit lang sa may overpass, so hindi siya mahirap hanapin. So if you wanna stay here, then you should experience staying here, guys. At masarap yung breakfast nila and affordable yung prices nila, so ayun, hindi ka na lugi sa pagstay mo dito. So yun lang, thank you guys for watching. If you like this video, please give me a thumbs up and subscribe for more. Thank you, see you on my next one.